tumigil na pagbuhos ng ulan, malakas na hangin, at pagbaha maging sa Central Business District. Ilan lang ito sa mga eksenang dulot ng magkakasunod na bagyo dito sa Iriga City nitong nakaraang taon. Unang humagupit si Bagyong Quinta, sumunod si Super Typhoon Rolly at si Bagyong Ulysses. Kaya naman kasabay ng obserbasyon ng National Disaster Resilience Month, inalala ng City Disaster Risk Reduction and Management Officer ang ugaling ipinamalas ng mga Irigenyo sa panahon ng magkakasunod na bagyong ito. Aniya, ang pagiging handa ang isa sa mga sekreto kung bakit zero casualty ang lungsod. Number one, sikreto po kayan is maging preparado ang mga tao sa pamamaraan na ipamati sa inda, ipasa puso sa inda, na importante sinda dahil mabubuo ang 457,000 population kung mawawaraan ng saro. So syempre, kami as DRRM office, obligasyon ni na gibuhon na preparado para ma-obtain ni ang pirming zero casualty. Nitong Hulyo, ikinasa ng opisina ang mga aktibidad at pa-contest na naglalayong maipakita ang pagtutulungan, katatagan at kahandaan ng bawat Irigenyo sa tuwing may kalamidad. Malalim ang mensahe ng bawat mural painting entry ng kada barangay. Nagkaroon din ng photo contest na nilahukan ng ilang LGU offices. Online game show para sa mga kabataang Irigenyo, TikTok dance challenge para sa mga guro, at video making contest para sa mga frontliner. Siyempre, nag-uwi ng cash prizes at special awards ang mga nanalo. I would like to extend my heartfelt appreciation to all the sectors of the community, whether public or private, in working together to make our city resilient. To all the parents who wants to secure the safety and well-being of each and every Irigenyo, especially on this trying time that we are still under pandemic. To all the barangay captains, to all the council, to all the TANODs, BHW, BNS, BSTO, CRWs, senior citizens, sectors, volunteers, and of course all the DRRM family and LGU government family. Were it not for all of you, we won't be able to achieve our very goal. Umaasa ang otoridad na isa sa puso ng mga Irigenyo ang tema ng aktibidad. Taos puso akong nagpapasalamat as your CDRM officer sa trust na itinatao nindo. Sabi ko po nga ni, ang buhay nindo talagang nakasalalay po kung ano ang magiging programa ng opisina. Kung baga po, rest assured na hanggang yaon ako igdi, gigibuhon ko ang gabos na paraan para maging preparado kamo and permi pong maging zero casualty. Pupwedeng balikan at mapanood ang mga entry sa contest ngayong taon sa Iriga City DRRMO Facebook page.